Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ngayon, may nag-order sa akin ng kamuti cheese roll. Kaya hugasan muna natin ang kamuti bago natin lutuin. Eto na mga sis, tapos na natin hugasan ang kamuti. Ngayon, hugasan natin ang kaldero. Ayan. Tapos, ilagay natin ang kamuti at lagyan natin ng tubig. Ngayon, isalang na natin ang kamuti. Tapos ngayon, gagawa tayo ng lagayan sa order. Kasi ang nag-order nito, taga Cagayan de Oro. Kaya, gagawa tayo ng lagayan sa order nila. Ang nag-order po, Tagalapasan, Cagayan de Oro. Shout out to Philip Gitigan. Wala tayong sukatan, kaya kukuha tayo ng papel, tapos isukat natin sa kabila para pantay ang sukat. Wala akong stick glue, ang gamitin ko stapler na lang. Eto mga sis, tapos na. Mo, diba? Box na box talaga. Para malinis na malinis ang order nila, lagyan natin ng foil ang box. Ayan, pwede na natin ilagay ang photo cheese ni Mother. Eto, ilagay na natin ang photo cheese ni Mother. 30 piraso ang photo cheese na order nila. Kaya pagkasyahin natin dito ang 30 piraso na photo cheese.
Ayun, kasya na kasya ang 30 piraso. Ngayon naman, lagyan natin ng takip ang order. Eto na, itali natin ang box para walay buagya nga may tabo. Para safety na safety ang order. Eto na mga sis, okay na ang photo cheese. Ngayon naman, gagawa tayo na naman ng lagayan para sa kamuti cheese roll. Gagawa na naman tayo ng box. O, diba? Orig na orig ang aking sukatan. O, diskarte lang tayo mga sis. O, diba? Tingnan mo. Para mapantay ang sukat. Ayun. Hindi pa naluto ang kamuti, gagawa muna ako ng box para sa kamuti cheese roll para tuloy-tuloy ang gawa. Eto mga sis, tapos na ang box para sa kamote cheese roll. O diba, box na box. Ngayon naman, maglagay na naman tayo ng foil para malinis na malinis ang order. Eto ang kamote. Tapos yan. Ayun, kasama ko si Utik kasi magpatulong ako pagbalat ng kamuti para siya ang magbalat tapos ako ang magdurog ng kamuti. Among yaluan sa kamuti ni Mama. Ayan, magbalat ng kamuti. Yelo, basa ni. Lain yung yelo tik, no? Gamuton. Tapos, durugin siya. Ayan. Kailangan durugin ang durugin. Ulas pa doon kasi. Ha? Ulas pa doon.
Tapos, ang sugar. Ayan. Tansya-tansyahin lang ang sugar kasi matamis na ang kamuti. Tapos, lagyan ng tubig. Pagkatapos lagyan ng tubig, i-mix ang sugar para matunaw siya. Ngayon naman, ilagay natin ang harina. Haluin natin ng mabuti. Tapos, ilagay natin ang natunaw na asukal. At haluin ulit ng mabuti. Para kumpleto ang sarap, humot og lami, lagyan natin ng star margarine. Lagyan ng star margarine para masarap at mabango ang luto na kamuti cheese roll. Tapos, ihalo ng mabuti. Ayan, okay na to. Mix na siya. Hiwain natin ang cheese. Tansyahin lang ang kalakihan, isang kumkum lang. Ngayon naman, ilagay natin ang cheese. Ayan. Ganyan lang. Ayun. Yan. Tapos, iganyan lang. Ayun. O diba? Kita ninyo? Tapos, ibilibid siya. Eto na mga sis, natapos ko na ang 30 piraso na kamuti cheese roll. Ganyan lang tayo sis, diskarte lang sis. Tapos, magbatil tayo ng itlog. Dalawang itlog. Ayan. Kailangan ibatil talaga to ng maigi. Batilin mo ng maigi. Para paglagay dito sa kuan, kamuti, hindi mabuo-buo yung kuan, white egg. Kasi pag di mo mabatil ang white egg niya, magbuo-buo, magtibuok. Tapos ngayon, ang gagawin natin, basain ito. Ganyan. Ayan. Basain mo siya. Tapos, ilagay ng ganyan. Ayan.
May pangpahid ako ng pawis ko. Yan. Shh! Huy, pagtungtong judani kay... Shh! Agoy, mag-anak ka dani. Maihawan jud ka na ako karon. Tapanon ta jud ka ba? Ipagawas na palihog, bibs. Kay mutugpa na dani karon, Ginoo ko. Baka naman magtugpa-tugpa ang manok dito. Naku! Guba ang plano. Ihawin daw. Eto na, natapos na tayo paglagay ng itlog. So, nakoting na siya ng itlog. Ngayon naman, ang gagawin natin, lagyan natin ito ng breadcrumbs. Maglagay na tayo ng breadcrumbs. Eto ang breadcrumbs. Ayan. Inubos kong isang plastic ng breadcrumbs. Eto. Tapos, ang gagawin natin, ilagay natin siya dito. Ayan. O, diba? Nakoting na siya ng breadcrumbs. Tapos, para lumaki pa siya, ganyanin mo. Eto, mga sis. O, diba? Sobrang laki. Ayan. Sobrang laki ang 10 piso. Ayan, mga sis. Eto. O, diba? Ganito lang, sis. Ganito lang ang gagawin mo. Madali lang. Eto na. Tapos na tayo naglagay ng breadcrumbs. Ayan. Pwede na natin to lutuin siya. Ayan. 30 piraso na order. Kamuti cheese roll. Okay. Ready to cook na? Here na tayo sa kusina, kaya pwede na natin lutuin ang ating kamuti cheese roll. Eto na! Painitin muna natin ang kawali. Tapos, ilagay natin ang mantika kasi mainit na ang kawali. Nainit na ang mantika, pwede na natin ilagay ang ating kamuti cheese roll. Bawas-bawasan natin ang apoy para hindi masunog. Kulang na lang konti, mga sis. Maluto na yan kasi medyo na golden brown na. Eto na, mga sis. Luto na. Ayan. Eto, mga sis. May luto na. Kamuti cheese roll. Salain muna natin yan ang mantika kasi may breadcrumbs na tira. Para hindi masunog ang breadcrumbs. Para walang itim-itim sa ating luto.
Eto na guys, naluto na ang order. Ngayon, ilagay natin dito sa lagayan ng order nila. Pero bago yan, ito ang luto ko. Kamuti cheese roll. Ayan. Nakita ninyo ang cheese? Ayan ang kamuti cheese roll na luto ko. Ito ang kamuti cheese roll ko. Ang konti ko. Ngayon, ilagay na natin sa lagayan ng order nila. 30 piraso ang order nila. Masarap talaga. Masarap. 28, 29, ayan, 30. 30 piraso na kamuti cheese roll. Takip na natin. Pagkatapos ko ngayon dito, magbihis na ako para makapunta na ako sa bayan. Kasi doon nila kukunin ang order. Ayan. Ito na ang order nila. Ayan. Okay, kasya na kasya ang 30 piraso. Tapos, itali natin para siguradong di buagya. Ayan. Iganyan ko siya pagtali. Kasi, para safety na safety talaga siya. Grabe kainit. Sobrang init, guys. Tapos, ganyan yan siya. Ayan. Lagyan natin ng pangalan para malaman nila na kamuti cheese roll to. Nalagyan na ng kamuti cheese roll para malaman nila kamuti cheese roll yan. Tapos ang puto cheese ni mama, ito. Ito na po ang order nila. Kamuti cheese roll, 30 piraso. Tapos puto cheese, 30 piraso. Ngayon, pagkatapos kong magbihis ngayon, pupunta na kami ng bayan kasi doon sa Balingwan kukunin ang order nila. Ang nag-order nito, taga Cagayan de Oro, kaya doon nila sunduin sa Balingwan ang order. Kasi 3 PM nila kukunin doon. Kaya mag-ready na ako.